So what's up mga guys, welcome po sa ating channel. So nandito tayo guys, maggagawa tayo ng stand ng reservoir water tank stand mga guys. Yung gagawin natin ito mga guys, papalitan natin ng panibago yan mga guys. So mayroon na tayo na guys na nagawa ng ng ring. Ito mga guys, nagawa natin. Ito yung stand nya. Yan. Ito mga guys, stand, apat na stand, saka itong ring. Tatanggalin natin ito, papalit natin ito. So ito yun guys. So ito guys, natanggal natin yung yung tangke. Mag-umpisa na tayo ng paggawa ng ng stand nya. So ito guys.
guys, tapos natin yung yung stand ng water tank. So ito yun guys. Yan. So ito guys. Iba. Ito natin yung yung piping niya. Lagyan natin ng coupling. Ito guys, yung coupling. Lalagyan natin ng solvent cement. Kapilaan mga guys. Yan guys. Yan guys, tapos na. Huwag nyo lang guys, yung huwag nyo muna i-skip. Shout out tayo ngayon guys. So hanggang dito lang yung video natin guys. So shout out tayo mga guys sa ating mga subscriber at saka sa ating mga viewers. So shout out pala kay kay Mama Rochian. Shout out sa iyo. Inday Lina. Shout out. Amazing Runs. Shout out sa iyo. Nini Mukbang, shout out. Mamshi Vlogs, shout out. James Nils Channel, shout out sa'yo. Charlene Chip TV, shout out. Pogak TV, shout out sa'yo. Jaime Rigoro Official, shout out. Mayonnaise Gibara Official, shout out. Emilio Rodolfo Bites, shout out sa iyo. Chill Vlog, shout out. Iperdorig Vlogger, shout out. Journals TV, shout out. Riscapes, shout out. Ham Spam, shout out. Mercy Vlog, shout out sa iyo. Michael Buar, shout out. Titas Gandas Word, shout out. E4 Brothers Vlog, shout out.
Janmar Harmin, shout out sa iyo. And Flor Macalong from Belgium, shout out sa iyo. Maraming salamat sa ating mga subscriber sa walang sawang sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat. At saka sa shout out pala sa mga kamag-anak ko nga Almedia Clan, Bohol, Liti, Davao, Dipolog, Almedia Clan. Shout out pala sa inyo. So yun mga guys, maraming salamat sa ating sa ating video. At sa muli, huwag nyo lang kalimutan na subscribe yung channel natin. Hit nyo rin yung bell button para updated kayo sa susunod kong mga video. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. God bless.